This is an admission, sabi ko sa inyo. To their mind, the return of Marcos is unstoppable. Eh taranta sila eh. <laughs> mga kababayan, pag-usapan po natin itong uh, pahayag ni dating Senior Associate Justice Carpa tungkol dito po sa PCGG na ang sabi po niya, pag nanalong Pangulo si Bongbong Marcos, tutunawin, i-abolish yung PCGG, yung Presidential Commission on Good Government, na to recover the so-called ill wealth ng mga Marcoses? O Karpa, dapat noon pa yan, inabolish? Dapat ba talaga? I-abolish siya. Kasi yung PCGG is an agency na itinulak ng mga kabalot ginawa ni Coricong na nasa likod mga kabalot elite oligarchs para uh, kam yung hindi sa kanila the so-called ill wells na nilabel po ninyo na mga dilawan, hindi man po ilgatin Kinumpis ka ninyong kinumpis ka. Yung hindi inyo. <laughs> di ba? Kaya nga, wala kayong napatunayan na nanakaw. Ano sabi ni Milda? Hindi kami nagnakaw. Kami ang ninakawan. Napakalinaw. Uh, the trial of the century in New York. Bukya kayo. <laughs> Napawalan sala si Mrs. Marcos. Eh, mga sistema ninyo. Ngayon, sinasabi ninyo na if elected president, this is an admission na panic mode na kayo. na talagang ang uupong next president, si Bongbong Marcos. Ay, kaya propaganda kayong propaganda para kala ninyo, kaya pa ninyong lokohin yung mga mamamayang Pilipino sa Ilgatin Wells? <laughs> <laughs> Hindi kayo umuobra ngayon sa disqualification. Alam ninyo, ibabasura man, ibabasura man lang yon Ano nga? 14. O sabi, didesisyonan January 17. Didesisyonan na. Kaya nagiba naman kayo ng ano, Ah, uh, nagibang issue na naman kayo. <laughs> Bali kayo sa Ilgatin Wells. Ah, <laughs> uh, nyo, basahin ko itong <clears throat> balita, magagabayan 'no. Ah, uh, ABS-CBN. If elected president, the sheer former senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. is expected to abolish the Presidential Commission on Good Government tasked to recover the family's ilgaten wealth. Anong ilgaten? Kayo lang naman nagsabing ilgaten? Yung korte, nag-decision sila na pangalanan nito ilgaten? Yung aligasyon lang ng kampo ninyo? <laughs> Alam ba ninyo mga kababayan na purposely talagang nilabel itong ilgaten para mahold nila? Yun ang kanilang intensyon. In that is the, you know, uh, part of the game plan nila. Strategy, uh, i-brainwash yung mga tao, it is ill-gotten. Pinaniwala buong mundo na mga elite oligarchs para sila yung magkinabang, hindi yung mga mamamayang Filipino in humanity. The humanity, sabi ni Mrs. Marcos. This is not only for the Filipino people. This is for the world. <laughs> Ginawa ng ano? Propagandista ng mga elite. Mga kababayan itong si Carpac. Uh, retired na kasi. Uh, dito niya ako magtatrabaho. Possibly ganun mga kababayan. <laughs> Ah, uh, sagot ng spokesman po ni Bongbong Marcos, sabi ni Vic Rodriguez, ah, uh, Rodriguez promptly described Carpio's claim as a purely speculative scenario which their camp does not respond to. <laughs> Ignore. Eh, Rehas na mga issue po. Uh, Bati yung dating kasama niya doon, si si Rina, eh dito nakatutok po sa Ilgatin Wells na sinasabi nila. Oh, bakit po sila napaka, napaka tawag dito? Tawag dito sa amin, kidit? Dito sa Yaman, na for the past 35 years, hindi man nila na hindi man nila na recover yung mga sinasabing ni recover. Hindi eh man po yon kinuha lang po nila ang term nga po, sequester, uh, ikuan po ninyo, i-search eh, eh ninyo kung ano ang ibig sabihin ng sequester, is to isolate. Because it, it is under question, in-isolate mo na. Uh, yung iba, kinuha na nila, hindi man nila napatunayan, kaya nga sabi ko sa inyo, many times, si Bongbong Marcos, in an interview nagsabi, ito ang mga sinasabi ninyong uh, ninakaw na yaman, hanapin ninyo kung baga mayroon kaming ninakaw. Because we filed already a quit claims. Pag nakuha ninyo, inyo na. <laughs> Wala mag Pero kumpis ka sila ng, kumpis ka ng hindi sa kanila, iyon ang problema dito sa mga dilawan, mga kababayan napakasasama ng ugali. Ngayon, intensify sila ng propaganda kasi alam na ninyo, palapit ng palapit. Imbis na tumaas yung ratings ng kanilang manok, lalong bumuloso. <laughs> In an online forum, Carpi warned that the son of the late dictator will spend most of his time as President undoing the efforts of the PCGG? What? Guni-guni lang ninyo po yun. Walang ganon na mangyayari. O di ba? Bakit naubosan oh, niyang panahon? May, may usgado, nasa usgado na lahat. It is for the court to decide. <laughs> Tama? Tama? 35 years na kayo? More than 35 years na kayong ganyan? Kung totoo yung inyong mga claims, di, nakuha na ninyo. May na, may na, uh, nakulong na sana sa mga Marcos. Wala man kayong naipakulong. di kayo mga bugo. Si Curricong, umupo, sum, pumalit. Si Ramos, lahat uh, dilawan hanggang kay panot. Oh, lahat mga kalyado ninyo, ka, si Guya, ganun din. Di ba? Eh, yan, dikit si Guya kay, ano, kay Bungbong Marcos. <laughs> Protect Bungbong Marcos. eh, <laughs> uh, alam na napapaligiran ng mga <laughs> sweetie. Di ba? <laughs> that's really the problem if Bongbong Marcos Bongbong becomes the president. I don't expect the 125 billion to be recovered anymore. Ano 125 billion niyo? Trillion, trillion ang yaman nila. Ano siya sabi ni 125 billion? <laughs> Dito pa lang sa figures ni wala na. Eh ba? Diba? Puro Trillion, o oh, binabasa nga ni Mrs. Marcos publicly O oh, gano'n yan, sabi niya Ano, basahin mo Mrs. Marcos Kay uh, Melchanko 250 Million dollars ba to? Hindi yan, billion <laughs> Tapos, sasabi <laughs> Pesos, 125 One document lang yun ha tapos sasabihin dito ni Carpa, 125 billion pesos lang. Sa figures pa lang, wala na kayo eh. At yung yaman ng mga Marcoses, ah, hindi po ninakaw. Wala mang ganong yaman ang Pilipinas para nakawin sa Pilipinas. <laughs> diba? May mga ginto ba yung Pilipinas? na nasa pangalan mismo ng bansa natin noon? Alam ba? Mismong si President Marcos ang naglagay. Yung ito nga ng IMF World Bank, si... Si Marcos ang nagano naglagay. Oh. tapos, pinapalaganap ninyong kwento, it is a fake news. Kita na ninyo. Ba't hindi ninyo tingnan ang document ng World Bank? Ingin ninyo doon sa former abogado din yun ni eh. Legal counsel na si Karin Hudes. Ayaw man ninyong patulan. Bakit? Mabubuking kasi kayo. booking sa inyong mga kasinungalingan. Ah. Hindi daw da marirecover. Citing the amount that the government supposedly still has to take back from Marcos' family. Kaninong kasalanan nito. Yung failure ninyo, isisisi ninyo sa Marcos family. Hindi naman ninyo kasi ma-recover kasi wala kayong ebidensya. 35 years. Ikaw, naging senior associate justice. Ano ginawa mo? nag ka na lang? Hindi naman ninyo ma-recover. Ang dami ninyong nakaposisyon. Hindi naman ninyo magawa. Anong ibig sabihin nun? Isambaya noted that 174 billion worth of ill-gotten wealth been recovered so far by the PCGG. O tanong, asa na ito ngayon? Ano ginawa ninyo noon? Sa kwarta na sinabi ninyong na-recover niyo, nasaan na? Ninyo, <laughs> Carpa noted that Marcos is the court appointed administrator of the state of his father And he has allegedly refused to pay an estimated estimated 203 billion in state taxes. Niyasaka. <laughs> Anong ginagawa na ninyo? You see? Lahat kayo aligasyon. Yeah? Allegedly, oh. Aligasyon. Nobody seems to hold him to account for that. Including you. Odi, di, Inotil pala kayo. If he becomes president, lalo na goodbye na yan, goodbye talaga kasi wala man, wala man dapat kayong nire-recover kasi wala man nga nin ninakaw sa inyo. Bakit? Mayaman kayo tulad ng yaman ni, Bong, ni ng mga Marcoses para may nakawi na ganito? <laughs> Kailan yon nangyari na blatter ninyo? Uh, sabi dito mga kababayan ni Rodriguez, we do not respond to purely speculative scenario concocted by the same man who espouses divisiveness instead of national unity in a wrongly led numerous noisance petitions against presidential aspirant Bongbong Marcos, sabi po ni Rodriguez, of Carpas uh, Remarks. Wala, eh, malapit na pong issue sa basura. <laughs> yung noisance candidate, ay uh, yung noisance petitions uh, na-initiate ng kanilang mga kampon. Uh, that's the reason why nag-ibang kuha naman siya. Ibang topic naman na niya. <laughs> Rodriguez was referring to the cases filed against the candidacy of Marcos grounded on his tax conviction convictions and issue first raised by CARPA. According to Marcos' spokesman, CARPA signature signature yellow political tirades are better ignored. Ganda na baka, label ni Rodriguez. Y signature yellow political tirades. <laughs> <laughs> former ombudsman Conchita, uh, Conchita, Carpio Morales, another isang bayan convener warned also against the return of the Marcos Sesto Malacana. Uh, sabi ko sa inyo. Ah. Uh, tang, uh, ano, uh, it, this is an admission, sabi ko sa inyo. To their mind, Marcos is unstoppable. The return of Marcos is unstoppable. Eh, taranta sila eh. <laughs> A Marcos presidency, sabi niya, we let uh, the country slide down, go down the hill more. What? Baliktad po, yung presidency po ng mga dilawan, yun ang naglubog sa atin. Sa kalalim-laliman ng uh, uh, komunoy, yun ang nangyari po. Kaya nga oh, tingnan ninyo, napakahina ng ating bansa. Internal, external security. Alam, ba'kit ang gulo-gulo kasi ninyo? Ba'kit Kayong mga pinklawan kasi, kayong mga dilawan, funded kayo ng mga oligarchs kabal nang gusto itong bansa natin ay hindi maging uh, hindi makabangon para lagi lang nasa kontrol nila at yung yaman na dapat pakinabangan ng mga mamamayan, sila lang ang may hawak, pinakikinabangan nila. The gold. Huwag kami. Eh wala nga ngayong tigil sa kakapropaganda. Dahil doon, uh, former Marshal of Victim and Human Rights Lawyer Nery Colmenares reiterated that the Marcos dictatorship was not the golden era of the Philippines as perpetrated by supporters of the Marcoses, inyo yon kasi kalaban kayo. May kalaban bang nagsasalita ng mabuti sa kanyang kaaway? Di ba hindi? O, kayo yon. <laughs> <laughs> Meantime, Carpio said that they are still coming up with a complete list of senatorial candidates to endorse in the coming upcoming election. O oh, buhay na ninyo kung sino yon para may package na yung pag-shoot namin sa Inidoro ulit. Uh, ibabao namin yon sa Inidoro. <laughs> For the second time. Shwak! <laughs> He noted that among the conditions is that the aspirant must also publicly endorse the presidential bid of Vice President Lenny Robredo. O, kita mo na. <laughs> Sabi ko nga kahapon, eh, si Lenny Robredo is running for uh, president, independent. Doon pa lang, may problema na. Tok, LP siya, umalis. Nag-file, independent. Tapos, ginawang, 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 uh, dawag dito, Vice President, si Kiko ILP. Anong glossing strategy yan? <laughs> Pagkatapos, gusto niyang pagkaisay. Kayo nga, hindi kayo magkaisa? ah, uh, ngayon, nag-ikot-ikot si Lomi doon sa nasalanta ng bagyo. Siya lang. <laughs> Wala, hindi man kasama si Kix. Ni magsama mga kababayan ng mga uh, sabi nila, kaalyado nila, hindi man inimbita si Chill. <laughs> si Chill. <laughs> Iwan ko, hindi ko man makita kung si Chill po ay pumunta man lang doon sa, no? sa nasalanta. Wala lang. man eh. <laughs> punta for political purposes lang. Di ba? Si Lomi, naging reporter. Tapos, nang pumunta si Cakes, ang kasama si Xiaowi, yung asawa niya. Ah, bakit? Si Xiaowi kasi, yung ginamit man ni Cakes para maging uh, <laughs> popular. <laughs> kasi, si Siya, po, Omega Star. O, ang kasama niya. Kung sila magsama kasi ni, ni ano, langaw ang pupunta doon. Di ba? So, mag din si si Kix, kasama, asawa. ini man si Lomi. Doon pa lang, nagkakanya-kanya kayo. O, yung unity, malams na. Ano? Ano di ba? Bakit ninyo ganito? Ah, uh, yung condition i-endorse si Vice President Leni Robredo. Ah. Uh, o bakit itong mga Kalyado ninyo? Ah, uh, nag-endorse ba publicly day by day? Ay, si Kwan nga. Si... Tawag dito? Si Marujas. O ano na si Marujas? Sumama na kay Bongbong na Marcos daw eh. <laughs> Noong 2016. Ano? Yung election uh, eleksyon na tumakbo senador. Ay. Nung matalo si yung campaign manager nila ngayon, si si Bam, nagsama-sama sila. Iba-iba ng kulay. Kahit yung otso de ritso, sumama si Mar, hindi. Hindi sumama. Ah. Kung si Marujas nga na hard uh, dilawan, hindi na ninyo makumbinsi ngayon to endorse presidential candidate noon ninyo o, oh. o oh, di ba? Nasa oh, na kayo ngayon? Nagkawatak-watak na kayo kasi mismong kayo ay walang tiwala kayo sa bawat isa. <laughs> di ba? <laughs> As a result, si Marwas ang sabi, kasi siyempre, aranita yon o yon. <laughs> Ha, <laughs> ah, <di> ba? <laughs> Yung asawa ni Bongbong Marcos, Araneta. Ayon. Ah, Alams na. <laughs> Kaya, ngayon, panic mode kayo because of the impending Marcos presidency. Kaya itong ginagawa ninyo. Bumalik kayo sa mga Uh, black propaganda ninyo na kala ninyo, paniniwalaan pa ng mga mamamayang Pilipino. Huwag kami, tumahimik na lang kayo. Ito advice ko sa inyo mga pinklawan. Tumahimik kayo sa kababalak propaganda ninyo kasi uh, gising na yung mga mamamayang Pilipino. Hindi, hindi yun effective. Pumo, pumokos kayo doon sa kung anong mai-offer ninyo sa mga mamamayang Pilipino. Pa, paano mai maibangon ang kalagayan natin, <clears throat> lalo na dito sa pandemonyo. Iyong posisyon ninyo sa pandemonyo, lalong walang kakwenta-kwenta. The same with the, ano, huwag kami. The same with the mutation, ruling, ano, power, Di ba? Ano na offer ninyo? Pagbabago dito? Wala. Lahat lang kayo propaganda para makaupo. Pero yung mabago yung kalagayan, di ba? Wala man. <laughs>